Umabot na nga ang usapin sa pagsasampa ng mabibigat na kasong kriminal laban kay Vice President Sara Duterte, tulad na lamang ng plunder, graft and corruption, malversation, bribery at iba pa. Ito ay matapos ang 4 na impeachment attempts kung saan ang huli ay dineklarang void ab initio o walang bisa ng Korte Suprema. May patutunguhan kaya ang mga ito laban sa isang nakaupong Bise Presidente? Ngayon ay pag-uusapan natin ang isang political rollercoaster na nagsimula sa Kongreso, umabot sa Senado, at umabot din hanggang Korte Suprema. Balikan natin ang kwento. If you're new to my channel, I'm Attorney Jane and I talk about life law and more. Matatandaang noong 2024, nagsagawa ang House of Representatives ng mga pagdinig tungkol sa umano'y misuse ng confidential funds ng Office of the Vice President at ng Department of Education noong panahon ni VP Sara Duterte noong siya ay DepEd Secretary. Sa mga pagdinig ay lumabas ang mga alegasyon ng mabilis na paggastos, questionable liquidation documents, at iba pang mga red flags. Lahat ng ito ay ayon sa mga testimonya at dokumentong iniharap sa Kongreso. Ano naman ang sinabi ng Commission on Audit o COA tungkol dito? May inilabas na unmodified opinion ang COA sa financial statements ng Office of the Vice President. Ibig sabihin po nito ay maayos at tamang pagkakarecord ng mga pondo, kabilang na ang confidential funds. Ngunit tandaan po na ang unmodified opinion ay tungkol sa technical accounting at presentation ng mga numero. Sa kasalukuyan ay wala pang any final decision mula sa anumang hukuman patungkol sa paggamit ng confidential funds. At wala ring final conviction or administrative sanction na ipinataw laban sa Vice President. And as we speak, ito po ay kasalukuyang iniimbestigahan. Matatandaang dahil sa di umano'y maling paggamit ng confidential funds, 3 impeachment complaints ang inihain laban sa Bise Presidente noong December of 2024. These were filed or these were commenced by private citizens and civil society groups. Just a side note po, ang impeachment ay isang constitutional process na nangyayari sa loob ng political departments of our government. Ang House of Representatives ang nag-aakusa at ang Senado bilang impeachment court ang nagbibigay ng desisyon. So going back to the first 3 impeachment complaints commenced against VP Sara, kahit po naisama na ito sa order of business ay hindi ito umusad. Hindi nagkaroon ng committee hearing, walang deliberation, at walang aksyon. Ibig sabihin po, sa mata ng Korte Suprema, ang pagsasama ng mga ito sa order of business ay maituturing ng initiation ng impeachment complaints. Kaya po na-trigger ang 1-year bar. But let's fast forward to sometime in February of 2025. Nagkaroon po ng plot twist. Noong February of 2025, a 4th impeachment complaint was endorsed by 215 members of the House of Representatives. Ito po ay lampas sa 1/3 requirement ng ating saligang batas. Ibig sabihin po, ito ay otomatikong naging articles of impeachment at otomatiko itong ipinadala sa Senado para sa impeachment trial. Sa panahon ding iyon ay ini-archive na ang first 3 impeachment complaints. Kaya naman mga kaibigan, may mga nagsasabi ngang impeached na di umano si VP Sara sa Kamara. Ngunit, ayon sa naging desisyon ng Korte Suprema, ang prosesong ito ay idineklarang labag sa ating saligang batas at walang bisa mula pa sa simula. Kaya naman sa mata ng ating 1987 Constitution ay walang valid impeachment na naganap. Kung babalikan po natin ang mga nangyari noong mga panahong iyon, hindi ito pinalampas ni VP Sara Duterte. Matatandaan po nating dinala niya sa Korte Suprema ang impeachment complaint na inihain laban sa kanya. Dito ay iginiit niya na ang impeachment complaint po ay di umano'y labag sa 1-year ban. Nilabag din daw nito ang due process at walang jurisdiction ang Senado dahil dito. So, sometime po in July of 2025 ay naglabas ang Korte Suprema ng isang en banc decision. In that decision, the Supreme Court held na unconstitutional and void ab initio ang articles of impeachment na inendorso ng 215 members of the House of Representatives to the Senate. So, bakit nga ba ito naging unconstitutional? It is mainly because of the 1-year rule violation. Bakit? Dahil ayon sa Konstitusyon, no impeachment proceedings shall be initiated against the same official more than once within a year. Dito, inexplain ng Korte Suprema na ang 3 impeachment complaints na inihain noong December of 2024 ay considered na initiated na.
Kaya naman, ang ika-apat na impeachment complaint ay diniklarang bawal, void ab initio o walang bisa mula sa simula. Para sa higit na kaalaman tungkol dito, maaari niyong panoorin ang aking previous video patungkol sa impeachment. Tandaan po na sa desisyon ng Korte Suprema, kinlaro ng mga mahistrado na dahil nga void ab initio ang impeachment complaint na inihain noong February of 2025, ang next valid impeachment attempt ay maaari lamang masimulan ngayong February of 2026. Ito naman ay aabangan natin kung may mga hakbang ulit patungkol sa impeachment laban kay VP Sara. Subalit mahalagang maintindihan natin na through the decision that was released by the Supreme Court, hindi naman ibig sabihin na pinawalang sala nila si VP Sara. In fact, hindi sila umabot sa point where they had to look into the merits of the case. In other words, hindi nila tinimbang ang katotohanan ng mga aligasyon. Ang kanilang ruling ay patungkol lamang sa procedure ng impeachment. And again, muli nilang kinlaro na pwede lamang ulit mag-file ng impeachment complaint in February of 2026. And now, we move forward to the present status of this dispute or of this issue. So pagkatapos po noong naging desisyon ng Korte Suprema, ay lumipat naman sa ibang hukom ang issue na ito. Kamakailan lamang, specifically noong December 12 of 2025, may mga civil society leaders and religious groups who filed plunder, malversation, graft and corruption, bribery, and other charges against the sitting Vice President Sara Duterte, along with other officials. They commenced these charges before the office of the Ombudsman. At ang walang katapusang tanong ng mga nagsampa ng reklamo ay, nasaan nga ba talaga ang confidential funds? Ayon sa mga complainants, batay di umano sa mga congressional records, aabot sa 612.5 million di umano ang questionable confidential fund spending. At may mga fake receipts at cash advances din daw di umano sa mga unbonded officers. May dagdag pa silang testimonya tungkol sa mga envelopes na may pera. Lahat ng ito ay allegations na iimbestigahan ng Office of the Ombudsman. Ngayon naman ay maraming nagtatanong, can a sitting Vice President be criminally charged? In other words, maaari bang mag-file ng mga criminal charges laban sa isang sitting Vice President? Dito po nagsisimula ang legal debate. Bakit? May mga legal practitioners na naniniwala that insofar as impeachable offenses are concerned, dapat munang mauna ang impeachment at ipagpaliban ang full criminal prosecution hanggang sa matapos ang impeachment process o hanggang matapos ang removal mula sa office. Ang kanilang dahilan? Ang saligang batas di umano ay malinaw na ang impeachment ang natatanging mekanismong itinakda para sa removal from office ng mga may matataas na posisyon sa gobyerno. Kabilang na dito ang Bise Presidente. Sa kabilang banda naman ay may mga pahayag din ang ilang mga opisyal ng gobyerno, kabilang na dito ang Department of Justice, na nagsasabing ang Bise Presidente di umano ay maaaring ma-investigate at makasuhan criminally kahit wala pang impeachment process, basta't mahigpit na nasusunod ang due process. So ano nga ba talaga ang tamang sagot? Posibleng isa ito sa mga dipensang igigiit ni VP Sara. Maaari din itong maging isang issue na tuluyang lilinawin ng Korte Suprema, lalo na pagdating sa tanong ng immunity ng Bise Presidente. Sa ngayon, mahalagang maintindihan natin kung ano nga ba ang pinagkaiba ng impeachment process and ng prosecution. Why? When we talk about impeachment, it is a constitutional process to remove impeachable officers from office. Whereas on the other hand, when we talk about prosecution, this is a judicial process to hold any citizen criminally liable, including officers, not only the impeachable ones. Magkaibang proseso, magkaibang layunin. Pero mahalagang tandaan ito, mga kaibigan. Kung sakali namang mag-proceed itong criminal prosecution laban sa Bise Presidente, may ilang mga procedural limits na dapat ay tandaan. Kung ang criminal prosecution ay may posibilidad sa pagtanggal sa pwesto, may mga nagsasabing dapat ay hindi na muna ito ituloy habang nasa pwesto pa ang opisyal. Bakit? Dahil po ang impeachment ang pangunahing mekanismo ayon sa ating saligang batas para paalisin at panagutin sa pwesto ang matataas na opisyal ng gobyerno. So, this is the bottom line. The Vice President is an impeachable officer.
Ibig sabihin po, it is only through impeachment that she can be removed from office. And insofar as filing criminal cases is concerned, there is a debate whether it can proceed or not. May mga nagsasabi na hindi ito pwedeng mag-proceed dahil only impeachment is the mechanism provided by our Constitution. May mga nagsasabi rin na pwede namang mag-proceed ang criminal prosecution as long as this will not result in removal from office. So, impeachment is different, criminal prosecution is different. Ano kaya ang susunod na kabanata? Uusad kaya ang mga naiahin na kaso laban kay VP Sara? Abangan natin yan. So I guess that's it. Hanggang dito na lang muna. Till next time. Legal chit-chat on the open road. Jane's got the answers to every code. From contracts to crime, she's got it all mapped. Legal chit-chat, and the world's unwrapped.